subdivisions. Magandang araw po sa lahat ng mga kapanood ng aking video. Magandang araw po sa inyo. Ito po yung isi-share ko ngayon sa ang pinapagawa ng bahay. Sana mapanood nyo at panoorin nyo para malaman nyo kung ayan, nandito tayo ngayon sa construction site. Ito na yung pinapatayo niyo. Kontrakto. Time check, 11:45. Ayan na. Tayo na si Pam. Tapos na yung haba. Ang binakuran nila ay 25 meters at 12 meters. Ayan, papasok po tayo ngayon. Ngayon ay March 8. So, nag-upisa sila ng February 15. March 8 na ngayon. Ito na yung nagawa sa 120 square meter. Pasok tayo, pasok. Ayan, ito na yung bakod sa gilid, asintada. Ayan sa loob. Malaki ang gastos. Ito yung kwarto sa baba. So, medyo malaki siya. Ayan, daming harang. Dito ay magiging CR. At dyan ay magiging sala, kusina. Ito na yung natapos nila ng from February 15, ngayon March 8. So, yung araw ba? 21 days. Pang 21 days nila ngayon. Ito. Ang masyasirang flag. Ayun na yung firewall. So, yun bandi. Magiging harap na bintana. At eto, yung entrance. Magiging entrance gate. So, ayan yung clubhouse. So,
Ayan na muna sa ngayon. So ako ay babalik sa barracks. Ayun, malaki to kasi dalawa kaming magkapatid dito sa lote na to. So siya lang ang nagpagawa kasi siya lang ang may budget. Ayun yung lote ko, hanggang kubo lang ako. Sa akin na yung kubo libre. Ayan. Ayan. Ayan na siya. Ganun kalaki. Ito na yung bakod. So ganun kalaki yung magiging playground na may kubo. Charot. So sa lahat ng nanood ng aking video, marami pong salamat sa panonood, sa time. Huwag niyo pong kalimutang subscribe, like, and share po. At huwag niyo na pong kalimutang press ang notification bell para sa next video ko po, ma-notified po kayo para sa mga update, ano nang nangyayari, mga kaganapan, mga gastos, magkano na inabot. So maraming pong salamat. See you in my next video.